Wala yun. Sige po. Ayan na po yan. Wait pa. Masulat na lang ako ng Ano? So, pwede na nilagan mo na kayo. Bali lang ako para magpapila. Standard po nga, tumitry ko din check out. Palamin na nasa ano, pinakinggan. Kain, sinaksak mo sa mga anak ko tayo ko yun. Ano? Wala siyang music. Kuya, kung pa sa may save mo, gotta go to Kaso, mga info busy. code. Pero madali yung busy. Amo Ken, mas maganda nila yung mag-pay. Sa may saan. Pwede. Personal. No. Minibit na niya ng may sarap pa talaga ng content. Bakit man yun sa per 770 pag ma-wireless? Ito kung QR man yun. Good, very good. Saday. Sable. Yeah. Ano muna? Baba. Ang ganyan maintenance standard. Yun yung settings. Maintenance. Nasal check. Hindi ko masisikat din eh. Ayun na pati bang. Kagayo. Puti. Vlog na naman si Vlogger. Vlogger yan. So,